Nag-live na yot? Yung live na ba? Nag-live Judy ay. Yung anay mo color. Hello mga people, mga human being. Tips and tricks sa karon. Alaga live tanon. Nata diri ga live na pug ko karon. Og kisa din nagtan-aw da live sad ta. Atos ni palayo kay duol kay akong pagkababay. Nya. Ako ni itutuyokon ha. Kay mag-mix ko og color kay aron makakita mo unsa na to pag-mix. Dara diri og ga-mix ko og color ha. Ning tingog baka to tan-awa ko sa imong cellphone, ning tingog ba ang live? Dili mawala mi sa nito. Tan-awa ko sa imong cellphone will unang tingog man ang live. Ning tingog ba kan atong live diha ha? Naaba ka koy sounds check. Naaba. Kay naaba ka koy kuan. Naaba ka koy sounds kay murag ako kabalo. Ya mag-mix ta og medisina mo ni akong permanenteng trabaho. Gamix tag medisina niya. Conscious ko sa akong pagkababae karon kay ngano akong buhok wa manggod na kuan. Di ka ganahan sa color? Dito tumoy pagkahuman ana. Unsa man na siya episode to? O episode. Sa ikaw kuno i-skip ko no. Sa man dili mo skip. Mo man dili ni mao. Dili ni mao. Oh, ato do. Unsa asa na ng live na ko ron diha nabuang na. Kani binibak ko na ni mga pahinagdong. Amo ora gini o kana siya mo ni kuan. Lan naabot ta 300 ang views. Dili pwede i-skip. Dili pwede escape. Ay di ni mao. Ano man ni? Ano ko no bi? Ito sa reels. Ay, gisarado mo guna ko. Kadyo sa ha, nag-live ta, yan is taglakaw-lakaw. Asan man ni dapit ka ni man siguro lagi. Episode 2. Anak sa pasag di sa. Kanang tumoy anak niya, ending anak. Ay di, gabanlaw man ko. O gani. Wala di man ni mao. Aka ni umo ni ang buhok. Ala dili lagi mao. Ala parihara lagi ning ala na pariha lagi ang gipost. Di man ni mao akong gipost karon na nabuang mo na oy. Di na maumis anito. Ari ko na miss anito bi. Dili man gud ako naman guding kitan-aw man dili man maong gawas. Ay na wa pa di ma-post oy. Pa di ma-post oy. Ay ang trade ito wala no will. Di ba kita ng Miss Human Being? Mo adto ka dito sa mga live ba? Adto sa live Doritso. Ari kuno bi makita bilis speakers bi. Ana kay YouTube misa nito? Na kay YouTube no? Naka-subscribe ka? Ari kuno tan-aw kuno ta si Muhabi, wa ko kabalo. Ito sa kubi-kubion. Sorry lang po kasi tiningnan ko sa may customer pero ang customer Ginoo ko gipatagad intaw ning customer. Hala asa may YouTube ani oy murag wa may YouTube oy. Wa naa diri wala gipagawas ipagawas sa guni siya bi ato guni si palayason. Gusto ni gawas nagtago ihang YouTube. Unsa time sa kajut lang ha kay unsa mo guding asa man dapit akong live ani oy Ginoo ko di ko kabalog asa ko nag-live. Naya po sa internet oy. Hoy, live jud ka ko ba pero ako kabalog asa ko dapit kay bag-o pa jud ko diri ga live la oy. Asa ka ako dapit aning ga live oy. Ano di man nimo escape oy, la escape oy. Ano man na siya? Aw yan na misa nito ipsag diri na ay. Diri na pag-mix na magkuan na ta dali color. Ako ra ba ning gibutang oy agkag. Para mautro ang color misa nito or magwapa. Ari na oh.
Putla, paputla ni kuha na to nagtumoy-tumoy. Karo magtiping ko ha. Makita ko ninyo giun sana ko pagtiping aning amo ang trabaho nga nag-reels me. If mag color jud og buhok kinahanglan jud og timbangon ya. Kaning ang number akong gigamit karon kuan ni siya kanang 500 ang gigamit ug kaning 8-11 pangkabiring white hair. Mura gyud ni ato ang i-mix niya pagkahuman. Butangan nato ni siya developer. Ani siya butangan og developer nga 9% nga igura para magwapa gyud ang buhok sa atong mga customer kay og di bug nato ni butangan og developer dili man yun po na mo color sa buhok nga mo na ingana jud pagtrabaho kinahanglan jud tarungon kay aron kani ato mga customer magbalik-balik kay di nimo ayuhon di wa na jud customer mo balik nako kay akong pagkababae bi ang lang gibalik diri og ang color taas-taas mo na ngano di man ni siya mataklob uy singkamas mo ni siya uy prang siya mo ni siya uy. Oh, kita mo no gidokdok sa dingding. Aguan ning gidokdok sa dingding. Oy, sana man akong gibuhat nga trabaho oy. Wa man ni nagkadimao. Pag andam ko og gloves sa ato no will. O kani ga mix tag color. Naba ka kung live oy asam na dapit na ko pangitaon unya oy. Nay comment. Walay comment, wala mo kikita na ako sa kong pagkababaye. Ay, ayaw, dili po kumugos, Gemma. Uy! Ingani mag-live sa YouTube, pasaga ng istorya-istorya. Uy, sa tanan ni tanaw diha, please subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Ngano maning kulor, uy, giutro din nila ni taklob ani. Kanilang kolor, ilang taklob na tingata nga dili jud siya mataklob. Gi utro day ning usa lahi day kuan, lahi day taklob. Lahi po ni siya taklob pareha ra tanis sila tanan ngano di pang utro na mampod. Kani ba Miss Anito? Nao? Kaning taklob na lahi bay kolor oh. Itingha ko bay sig liso di man masirado nga nasirado to ganina. Libog ta kay dili. Naglibog ko kay nganong dili man jud siya masirado. O karon ako nang gipunan kay gipunan ako tug mix og color. Ya mag live ta ba aron inong babae yo kay ko. Ala, ato pa din ning okayon. Ato ni siyang okayon ha. Ya kaning ako ang camera, ako ni balik balhin. Agoy akong cellphone na ara man ni dirig mahagbong. Ginoo ko magaguol jud taan pagka babae. Maguol jud ko ana misa nito. Nya mo dool sa kuha kun sa ni ituyok na pud akong cellphone kay di man pwede ang gimbal oy kining gimbal kay di man moapil sa live ngano man siya may labot ang live. Wala gyud views asa na mga tao di nangundang na on graduation ni guro ngan wala man gyud tawo diring dapita ato ni ipakita gamay imong pagkababae Miss Anito eh. Wala bitaw tayong makakita itong dapita kaya ata sa ay dito dapit sa ay anak di ay kimatubang day kunuwi. Makita mo siya manito sa amin. Diri ra dapit oy anaong ko nato o. Diyo ay sa babae kay makita mo duha. Sige anak na lang tubangan nato ni butang. Sa likod na. Ide. Ari noon. Gwapa noon diri. Kaya sa hati, kung sa lipdan, ug kinsa na ning tanaw dia, pasensya na po. Kasi, ato ni silang po, ano niya, paduol na ito ni gamay sa mong pagkababae kay. Kinahanglan ta mo paduol kay, or makita ni atong pagkababae. Kaya nag-live ko no mi. Or makita ni yun ang pagkababae ani. Kaya di ako diring dapita, oh. Nag-mix ko ani ako ang color nga, timbang ganiha. Magwala-wala ko ha, mura ni ga-live, maglakaw-lakaw. Basta lang ko kay ga-live ko eh. Basta nadungog na akong tingog diha. Kay madungog man yun ang tingog, asa na dapit ang yaw-yaw din dapita.
Nya naba ko'y sounds diha kay na ako'y microphone, ako kabaluan ng tingog ba na ako ang live. Ha? Maadto ta sa laing earth. Ug na iming tan-aw da ug wa may ning tan-aw, uy, wa may views. Asa di ang mga views di wala gi views ay pangkabuhi mo. Ingani ra day sa YouTube no la pag live ra ingon diha di Facebook pa ni wa na abi ninyo no sa nakabalo kung alam lang ninyo sa Facebook hindi pwedeng silent live. Dami sila. Puti na parang buko. Lamin do puti na parang buko. Pero na dugay. Tagiyahan sa mga buang kakahuyan. Sa YouTube pag sa Facebook pag mag-Facebook kayo nya mag-live di pwedeng walang taong nagsalita sa harap ng kamera. Dami silang kailangan mong ang mga sana community policy nila dapat sumunod ka sa kanila niya. Bawal magkain sa harap ng kamera. Dami doon, bawal mga bata, bawal music, dami-dami talaga doon. Pero dito sa YouTube nakita ko, nag-search ako. Ilang araw na ako tumingin-tingin sa mga video ninyo. Kahit anong ginawa, pwede. Sa YouTube, sa Facebook, ay guy, Diyos ko dahil, hindi ka pwede doon. Justy Maria. Strict doon. Super stricto ang Facebook. Grabe. Wala talagang mag-live. Siguro, kung gusto ka mag-live, pag kinabukasan mag-live ka, ma-plug content ka na. Pag may nasalita kang dili maayo na. Dandahan ka doon sa Facebook kasi ang Facebook masilan. Hindi katulad dito. Kahit anong gawin ninyo, kahit naglakad, kahit nagsakay ng motor, di pwede doon. Maawa. Alam ko yan kasi monetize ako sa Facebook. Ato jo ignon ba? Pero sa YouTube, ginoo ko. Kahit anong gawin mo, wala talagang nagagalit siguro kay tumingin ako doon sa nag-live. Uy, ginoo ko unsa may nang gipang buhat. Uy, bitaw ma'am. Wala. Na nag-live nga nagkanta. Dili pwede. Ayaw sa Facebook na magkanta ka, may music ka. Ayaw niya. Then, pananglit mag-live ka. Inya, pananglit. Mutudlo ka. Bawal sa mutudlo ka. Ano ba mutudlo ka, anak? Bawal. Inya, bawal magkaon. Bawal di ka mo atubang sa kamera. Bawal di ka mo istorya. Palungan kag kamera. I-off ang kamera mo doon. I-off ang live mo pag hindi ka makinig sa Facebook. Sila, ura-urada, siguro sa mga settings nila. Pag hindi ka magdili ka maminaw, kinabukasan, violation ka na talaga. Palagi ako na violation noon, nag-live ako sa Facebook. Anong sala na ako? Ano ba kasalanan ko doon? Wala naman akong kasalanan. Pila ko Miss Anito, sa Facebook nga munang mahadlok ko. Matakot talaga ako mag-live sa Facebook kasi ma-plug content ka kinabukasan. Tagalog mo ang istoryan, di ba? Tagalog ka, ma'am. So, ano nangyari? So, Content tayo. pag mag-content ka, dapat kuan sa policy nila. Hindi katulad dito sa YouTube. Sa YouTube, stricto yung mga video nila, pero dito sa live, parang hindi naman stricto kahit saan-saang sulok ng mundo. Nandoon sila, nandoon pa sa mga bundok, kahit anong ginawa. Ay, ginoo ko. Pwede di ay. Kanina nakita ko na namaliyag isda, nagtadtad og isda, ginoo ko. Bawal na sa Facebook. Pero sa YouTube, pwede. Pwede. Bawal sa kanila makita yung mga nag-ano ka ng mga ingana, bawal 'yan. Dami talaga doong bawal-bawal sa Facebook. Pero dito ay okay lang. Kahit anong gawin mo diyan, pwede siguro. Ang lang kagandahan ng sa YouTube kasi pag mag-live ka, pag may may mga friends na or na nakatingin diyan, nandoon ka na sa laing planeta, nandoon ka na sa laing earth. Hindi katulad ni Facebook, hanggang diyan ka lang. Hindi ka lumabot kung gusto mong punta ka doon sa Amerika, walang nakita inyo sa Amerika, pero dito sa Facebook, nakita mo kung saan silang galing ng lupalop ang mga tao, makita mo doon. Why? Buong mundo talaga dito sa YouTube. At hindi ko pa man alam kung anong mga dapat gawin dito sa YouTube kasi dugay na ako sa Facebook, matagal na ako nag-Facebook, matagal na ako doon at monetize ako.
Doon ako naaba unsa na usay ka Miss Anito kanang doon ako nag-focus. Di ako nag-focus dito pero may ano ko dito account sa YouTube. Alam ko ang mga requirements kasi kahapon sabi ng babae, kailangan daw ganon. Alam ko yan kasi may YouTube studio ako, yung mga settings ko. Okay na yung mga settings ko. Bago ako nag-YouTube, ginawa ko muna ang mga settings kasi pag hindi mo yan ginawa, sorry ka na lang. Dami mong violation magawa. Alam ko yung mga violation na. Pero hindi ko nakatutok dito sa YouTube. Ngayon lang, live lang ako kasi gusto kong mag-live. Shout out! Oy, shout out sa taga Japan, Singapore, Amerika, Canada, asa pa na Australia. Shout out taga Mars. Shout out sa mga Jupiter, taga Mars, taga Pluto, kung saan-saan palop kayo nandoon, di ba? Ukraine, asa pa na sila Iran, sa Poland, asa pa na dapita ng uban, Saudi, New Zealand, Thailand, Amerika. Shout out sa inyong lahat at don't forget to subscribe my YouTube channel DIY Miss Human Being. Di ba ang ganda ng pangalan ko, no? Shout out po ni mama. Shout out sa kong mama diha nga tiguang na ing tawon. Luoy ba ang taon akong mga moms ay kay happy na ito to my shootising. Bitaw? Ganina. Na ako'y kuan ganina. Na ako'y ikanong baryo nun. Hindi mo tinawagan? Hindi ko tinawagan kasi hindi na siya marunong magamit ng cellphone. Bakit mo marunong may Binilhan ko ng cellphone. Dalawang bisis ako nagbili ng ng Samsung na mumurahin lang. Hindi naman naguba, Miss Anito. Ang usapod na nasira na yung isa. Pinalitan naman ni Cirilo ng katulad sa inyo. Yung kipad-kipad, hindi niya alam. Hindi, dapat may apo. Ang apo na, wala na sila. Wala silang pakialam dyan. Cirilo ba? Bawon Cirilo nasa laing kalibutan ng balay. Mo to pagkatapos Miss Anito, hindi na kami nag-istorya pila na bulan. Pero gapadag ko kwarta ganiha, gapadag ko kwarta gabi. Kay wala lagi ko nito. Wala Hindi mo doon. kay Cirilo pumunta doon tapos mag-video call. Ang hirap ni Cirilo, ang dami niyang trabaho. Just to, 30 minutes. Ano ba Cirilo? Ano ba yan? nawa ko siya dito internet. Walang internet sa amin kasi mga pobre. Shout out sa Chino. Shout out ni Miss Cirilo Sally, ang babaeng nagbuhig mga manok. Ang daming manok. Kung sinong gustong bumili ng mga manok, shout out lang ni Cirilo Ingok. Bitaw, oy. Joke-joke lang ng amua. Shout out po ni mong papa. Shout out ni Noel Nugolada, kaning gatalikon. Dili sila mutingo kay mauwaw daw. Bakit naman kayo mahiya? Wala namang nakikilala natin dito sa YouTube, di ba? Wala kang friends dito. Hindi katulad sa Facebook. Ang Kakilala tayo sa YouTube. Naman nagpalo na nag-subscribe pero dili jud ingon nga pareha sa Facebook nga sila gyud na atong kaila. Diri kay wala may kaila. Huyot unsa kayot apply sa kuning kulor makalimot na takadugayan na ng atong makalimot na sa atong video. Manasa na diha. Dapat Tagalog ba? Sa mukha oy magtagalog. Hirap na magtagalog oy Bisaya version. Mag-English po ta. Good right pa lang kung English. English na ko oy sa pag English oy. Naguwa po na sa kuning papa sa una ay may tuloy English ba? This is how we do it. This is how we do it, guys. Na-apply din ng kulay, no? Hindi nyo alam kung anong ginawa ko. Sige lang kung tabi, diri ba? Ay sa nagtiwasa ba kay pag video sa kajut kay makalimutan mahumana ni siya diri wa arba ni gipakita ang buhok niya gidulisor ba ni kulor. Nakita ko na kadro. Wala ni giduritso ni ba timbang rata niya nagkulor rata kalimot na. Kay ang live ba ingyo na huna. Dali sabi kay malimutan na wan na. O ganito talaga magtiping sige tag istorya parang direktor nga anong direktor tala-tala. Para ka bang direktor sa sarili mong pinikula. Ikaw pa direktor, ikaw pa editor, imuhan tanan. 'Di ba? Mag-video di mo kakita kay ang video dili makay kaning gimbal. Ano bang nangyari sa gimbal? Hindi sa pwede. Ano talaga nagamit ang gimbal, nagawa ng gimbal. Reels ta or Sa reels, rawa mo taga video.
ay patalikod sa kanako. Gi. Kaniyang buhok wala ang ninakita ganiha kay kanilaging sigita og yawit oy. Daghan kayo ni siya og puting day nga buhok. Makita na ninyo ni kalit ra man ni siya ka color og buhok niya ang mga puti o ingana kadaghan na, di ba? Ug ingani kadaghan na imong puti unsa may imong nahuna sa imong kaugalingon, gwapa ta, di ba? Ug daghan kay tag puti maningkamot yung tang magpakulor kay di ka maningkamot ana niya nga. Ingana nakadaghan na imong puti, ala. Padayon sa imong gibati. Pero paggwapa, uy kay mintras buhi pa ta ning kalibutan na kay dili na ta wala na ta ning kalibutan na di na putang paggwapa. Nyag goals na ta dili na puta magpagwapa kay goals na mo na magpagwapa. Muna imong gibuhat karon, ga-apply ko og color. Color ning siya nga dili po ningon covering white hair yun na totally covering white hair kay ako magud totally covering white hair ang kuan man gud meaning anang covering white hair is kuan ni siya going dark sumpadulong siya og black mo nang siyang dili na to siya dark ang buhok kay maitom-itom gamay niya gusto maning mga kita mo yung mga tao gusto mo ta og maglighter atong buhok kay para gwapa pud ta ba lami pud ta tan-awon adto ra taman oy jiste Shout out sa akong mama. kana pud sinuwi kasi mandar o ikaw na yung istorya diha samo ko ra ingani mag-live lagi sa YouTube lagi nag-apply pa kog color ha natinga mo diha sige ra kog katawa oniga Hoy, shout out sa akong mama. shout out kuno sa iyang mama sa to ngalan siyang mama oy namaligya og ha Si Dolores. Dolores Nagulada sa Tagbilaran Bohol Philippines mabuhay Nug Nugalada, nuga, nya, lada, gilada. Mga hapon na. Ang kabuhi man siguro ning mga tao aring dapita ang YouTube pod gi kabuhi. Kay pwede ani sa YouTube nagsigitag ani wala gi upa na ta di kamera hagbayra. Ay jud pagdahom kay sa YouTube ti orok gyud kay sa YouTube ug dili plug content ka kung wala kang ginawa diyan hala sarado na ang base. YouTube o Sa Facebook. ano ba? Sa Facebook pag may ano ka istorya nga dili maayo kinabukasan may restriction ka. May risi. Pero dito sa YouTube ay tiningnan ko yung nag-live para mang walang nangyari. Oy, napay uban diya nanganta hala. Kanta kuan pa oy kanta to the max only. Only ang mga video kay sa YouTube na pag video kay dito di ba pagka wa na. Ha? Wala siya na nataro ni mong sitting shoot oy. Hindi ko buwan na live na ngayon. Suwa na natarong niya. Di man makita asam na siya dapit. Uy, Kahugi niya ba? basi gikabuhin atong, uy, wala jud mi kabaluan ng YouTube ug nag-live ba na siya or wala. Basta kay sigira kong tabi diri ko kabalo. Sa laptop kay automatic kay ito. Sa imong tanaw na nag-live siya. Kaya yung live oh. Wala man jud tay amigo kay wala man po na yung kuan din ha. Pang kuan na pa may mga settings ana bahin sa mga emoji. Ano ngayon wala. Hala oy. Tan-awa ko sa imong cellphone ba tan-aw ro imong cellphone bi ingani ra gi pagtan-aw oh. Search sa kayo sa una kayo magawas mo tayo amin sa plano. Missing man being. Hindi ko pa alam kung papaano mag itiwas sa ni color B. Kay ako sa tan-aw tupik ka cellphone ug naunsa ba. Di ra ba siguro ma-search adto kay ang usap og ka cellphone kay wala na kuan. Ang pasiga naman ng mga suga, madali na kalubat. Sa misa nito ha. Ako sa tan-aw diri sa pika cellphone kay basig asa ang live ano. Huwag ko kabaluan na ay ba? Kaya pa baka ni diri parihar am guni sila og account no Will. Di mo ko siguro pwede diri i-search. We did it. Ano sa kung ano ko na kayo? Kung man yung account dili man guguni pwede siguro. Ito ka sa panang Samsung. Katong Samsung wala toy kuan oy, wala toy kanang ari ko nimong cellphone ako kuni tan-aw bi. Ani mong iPhone ba wala na? Kana ra mong iPhone ayo ra magugug ana, ay ra magugug kanang butangi og Miss Human Being ato ko sa live mo tan-aw ba. Ug naa ba siya sa live.
Ay, sandali lang, hindi masya... Basta bago pa yung tanong, ingani sa Facebook po, sa bago pa po ko, ingani po ko sa Facebook. Nag-andar man gud siya, oh. Ari daw biya, ano mang, kani po yung cellphone mo sa nito, kaya di dito takahawid. Tang niya. I-search ang live, ato sa live ba? Ano ang gusto, oh? Diri ba? Alam mo nang lahi wala ka. Ato sa live dayon pinduton. Kani mo ni live niya, imo ni siyang pang-anaon ba, asan dapit yung nag... Hindi mo para sa laptop automatic bigito. Gawas din sa wall ba. Di ta kabalog nag-live, ang apil ba tag-live ani? Pistol man ni siya, oy. Ano man ni siya yung dako man ni, oy. Hago ra pa siya kay te. Di stop maguni sila, oy. Di ahak mo ka, oy. Ano dili man mo ko ano, oy. Ano man mo, oy. Kabuhi. Asa mo guni nag-live dapit? Uy, daghang kaiga live pero hindi ko alam kasi ang mga live makita mo dito naka-live stream. Ang hirap pag live stream, hindi ko makita yung naka-cellphone. Iba kasi yung naka-cellphone, di ba? Ang nandito talaga yung naka live stream sila, nandoon siguro to sa mga laptop or saan kaya to sila nagla-live. Basta hindi ko alam. Hindi ko pa alam kung paano hanapin yung live natin dito sa YouTube. Ewan ko. Kasi ang makita dito yung mga ano lang. Hindi mo naman ma-swipe. Ewan ko kung bakit hindi sila ma-swipe. Saan ba yun? Bakit hindi sila ma-swipe? Oy, muda ko manong screen. Isud kayo. Papa siguro ni naana di mong cellphone no Will. Nasaan ba yung mga live? Oy, bakit walang live? Bakit mga cartoon to naka-live lahat? Ewan ko lang. Nasaan ba yun? Bakit puro cartoon? Oy, saan kaya yung mga live PCS? Oh, ginoo ko na ay Bumbu Radyo, ginoo ay. Kapitulo ko. Saan pagtanaw nila? Oy, maglibog man taan niyo. Oy. Hirap talaga maghanap ng live. Dili mo dyan ni Mao, oy. Saan ka pagpangita sa live diri, oy? Di, lahi, lagi. Di siya magawas diri. I-search lang siya VA sa laptop, yung automatic, nakikita mo. Baw lang, uy, nga wala jud siya, oh. Hindi talaga lumabas. Saan kaya ako pinapunta ni Facebook o ni YouTube? Wala talaga ditong magla-live. Siguro nandoon sa live, pero wala po sa live. Iwan ko lang. Saan ba yan nagkapunta? Hindi ko alam. Kung saan sila nagpunta-punta yung nag... Napud unsang ano mapugka oil by Lucky Me commercial ginoo ko. Ilisura kaayo ay ang hirap talaga dito sa YouTube. Iwan ko. Di ko pa alam kung paano to mag ano sa live nila. Di ka basta-basta mag ano dito sa mga live. Oy. Iwan ko lang kung ano nang nangyari diyan sa cellphone ko. Ora man ni siya ni gawas. Oh, pero wala dyan naka-cellphone ba? May mga cartoon. Ako akay pag-anak, Noel, kay mo gawas man siyang live diri sa ubos. Mo kay wala man. Oy. Ha? Wa siguro ni natarong imong settings ani. Kato isa ka cellphone mo na to ni account na tinuod. Kana may account yung tinoon. Asa dito imong video nga gi-post diri? Hindi lagi siya ay. Hinghang lagi ay.
France na. Napraning man yun. Ato sa kuno tong i-upyot bidi mo makuan ba to kanang singal ka to ba i-up to ug butang ba na sa live jud pistol man na siya. Ari tan-aw daw tadya misa nito ha. Oo, nakunya kung wala pagkagasting, ano man I'm sure you want to stop sleeping. I-end daw.